Ti pagkasalitaan ni Elsa nga napoluan, kasano ti agbalin nga ama. Sagudayan nga ti surat, Dear Manong Nemi, alas 3 ti malem, break time mi Manong Nemi dito yung bangko nga pang-opisina. Idi agbay-vibrate ti cellphone ko Manong Nemi. Ni Uncle. Ano nga tatibaga ni Uncle? Ni Uncle Kulas, nga kabsat ni Papa. Sinong bata? Hello, Uncle. Hello, Elsa, balasan ko. Saan ka kumamakmak lahat? Apa, Uncle? Pampanaw na tayo ambulansya nga nangitarayan ta kini papang mo di ospital. Tanya, abay na ni Papa? Pag-iso nga lumabasak, itay ta pagamom ta asar-sarapaan na ti barukong na. Ikit narayat ko, kapag kabagis ko na kita, marigatan na kumagis ko na. Ikit dahil, kuwan, nanultogan, kaya na nga, nagpaarayat ano ka, mga dansaan, mawag na ti ambulansya, isuga po na nga, may adagos ti ambulansya, kaya intaraydan. Ni sino ka rin ng kuyog king kuwan, Uncle? Ni Antim, din ang kuyog king kuwan na. Nuto yung ospital. Kaya kasit ganing nga ospitalin, nuto pa kumarod. Manong nimiyawan sa baling naramid ko na din ang ikararag, Diyos ko. Tarabayin niyo ni Papa. Tarabayin niyo kumahan ni Papang ko. Saan niyo kumapilalalaan? Kahit ko, kagpahot pa itibiyag na. Numakasupapa kak, iti kinaimbag na nga ama. Manong Nemi, nagpakadak nga road iti manager ti bangko, ket napanag iti ospital. Madamata pa ilang as-asikaso ni Suna, Manong Nemi iti emergency room. Napanak Manong Nemi iti panagka-chapel ti ospital, ket dituyak nga nagkarkararag. Kaya kabayatan ti panagkarkararag ko Manong Nemi, agplaplas bak. No kasano ti kinadungo ni Papa. Dua kam nga kapsat Manong. Ni Manong Jerry, ken siya. Manong Nemi. Idiaddan puot ko ni Papang ti mga asikaso kanya. Idi salud-sudek no sa dinot ayan ni Mama. Nasungbatan Manong Nemi. Idi pa nagring ti cellphone ni Papa. Ket kinasalita na ni Mama. Kula na kanya kidi, kahit mo makasalita ni Mamang mo, anak. Dito na mabuhay mi suna. At iti cellphone, video call. Kasta idi pa nakamamok kini Mamang ko. Kahit nasawan Manong, kahit ipaskay nak, awang kanupay makabulan ko, idi nagaburod isuna. Lingar Papa Manong Nemi iti pan nakainak ken pan nakaamak. Nakaanos nga ama Manong Nemi. Inananusan nak nga pinagdigligos sukat magsagay sa tibuok ko Manong Nemi mangpulbus kanya. Idi dito ni Manong Jerry idi Manong Nemi ket agbasbasan iti elementarya. Idi, kahanap mo palang agbasa, Manong Nemi, tugtugot nak ni Bapang, nga mapan agkarpintero. No kandanon kamnukan, di pagtrabahuan na, makiayaya magmutan ka dagiti padak nga ubing, iti karuba, ti pagtrabahuan ni Bapang. Idi tagbasa akon, Manong Nemi, kasgas di nga saan ko pala nakita ti ina. Kabuta, nakabaybayagin iti abroad, Manong Nemi. Ket ni Papa ati mang tutulong kaniyak iti assignment ko. Kaya ka naggraduara kon Manong Nemi iti elementarya.
Idadakon ti high school, manong name kaskas di nga, nakadungdung mo ni Papa. Ako rin saan kumahanas kayo nga tulungan na nga grubat. Bang, siyak latang, kata kayo matanda grubat kat mapag-agubra. Ay, masapol nga na. Kuyog tatay, dagas ka di eskwela, sa kumapanagubra. Nakadungdung nga ama, manong name, awanin sa pulit pa. Iti nagraduan rin ni Manong Jerry iti high school, Manong Nemi, saan nga nagtrabaho, ay nag-college. Iti salut-sudat kang kuwana. Abi nga saan ka nga college, kuya? Tsak may yulo? Pa, abi nga saan nga college ni kuya? Abay lang kumamad nga pagbasahin suna. O rin ti sweldo lang ti pagkapuan na. Ti pagbasak, hindi naman kaya. Kit ni mama. Di ba dapat lang tabron? Saan ka din nagpapawid ni mama? Kaya dapat ti may isang kagurak. Elsa? Apay? Apay ni mama? Elsa anak. Pa, ada ka di problema ni mama? Nabayagan nga dito yung Pilipinas ni mamang mo. Ha? Apay nga saan nga nagawid dito balay? Ida sa bali nga si Mang Petan na. Ana? Ay na. Ida sa bali nga si Mang Petan ni mamang mo. Ni mamang nyo. Kaya dinakman lang umay sinarungkaran. Sika kuya, makit-kitam. Mapapanag di balay da. Dati pa iti may isang kagurak tao. Aw, malapulos may tulong na. Ni mama? Anak, Jerry, kabay lang kapat kapag basahin ti kolego, kahit babayin sweldo. Pang. Kanyo lang, jak lagin irurugi. Jak tumad lang may tuloy. Mano lang sweldo yun, kas karpintero. Pagpakaasig kami kani mamang mo Sano nga pagpakasyak kini mama? Kahit ada ka numat tarak na nga duwa kakapsat mi. Napagaya mo nga dito ni Pilipinas ni mama. Di malam si marungkar. Kahit no sikat, mahit kita masarungkar kang kuwan, iti sumarungkar ka. No saan nakakayat ni mama, ako maramid ko. Deta iditi ko na manong nemi. Nagtrabaho nga rod manong Jerry, manong nemi iti construction. Pwede nito ta siya, kidagtor po sa kon manong nemi iti high school. Pa? Kahit ko tagbasa. Diyak kaya tuladin ni manong Jerry. Awan di pagdalaga manak. Pagbasahin ka. No sama na kayat ni manong mo, sika tagbasa. Sika nga da interest na. Kagaman nagpapa. Karik-karik ka na kayo. Matungpal ka na paap ko. Saan ka ito abay-bayan, papa? Magitak iditirigat ni papa manong nemi. Pasarada na giti kundaway nga saan nga makabangon. Kag-overtime pa yung manong nemi. Nung kastang kasapulan na ka talaga ti kwarta. At dapat giti kundaway manong nemi nga talaga saan na nga may remedyo. Ha? Inaksak patulong kini mama? Ano dalang masaktang kanak? Nukas pagarikan lang. Di man lang may sumarungkar namin. Gasarungkar na. Yung mga pagdanagan may remedyo ka sa pulam. Awan ti pagdanagan mo kaputa. Saan na tanga baybayan niya po Diyos? Nuan niya man ti ka sa pulam, edad niya po Diyos ka na ta. Huwag ka lang nagsaksakit, papa. Una na, urisi ka, saan nagsaksakit? Inturturad ko tinapahan manong name iti bagada nga ayan ti inak. May sagagangil lang ang balay manong. Kasalasaan nga balay ti nagkapot ita brood. Nagtugtuga.
Isu ka ti daytoy. Isu. Na, baga, mali mo, mama, malasin na ka siya ti inam. Sumar ka. Gaman man. Kabutasan ko mo oray ng umarakop siya, din ang arakop ken ko na. Ha? Nabay kagaya man, di kami lambay si Marsarong kada kami. Kinabay nga sanga si katumay sumarong ka. Apay nga talang. Diyak ngawatan ngamin tiriknak eh. No ipatpadagdak ko saan. Saan nga da kayo tinang tagibikan niya? Saan nga da kayo tinang matakil kanya? Itag ka sa pulang titulong niyo. Saan mo man niya pagbayad kit eskwela? Sige maya. Sa kalaw may kapatag patulong ka. Namnamayam ko nga matulong ko. Nagpapakasi din manong mo nga siya timang pabasa kang kuha ng mawad maramid ko. Naubos ti kiturnong ko. Ti panagabrod ko. Sa dadwa ka kapsat yo. Api nga sang sadya balay tinagawidan nyo. Sadya kayo nga pimanaw ang kadi. Sa amon tuntunan pa ino kasanong nga pasamak ti amin. Eh, nangasawan, nabayagin nga saan yun ipatpatag ni Papa. Nabayagin ng binabayan na kami. Yung may kakadit at nagsidir. Awan ti may tulong ko king ka. Ambisyosa kamat kami. Agin lalaing mo ti amam. Orisan lang ba't kabailan? Nadarapap ko, mama. Kahit no man ti may tulong yung kanyak. Nakaro din. Agyamanak, tati umuna agun daway, naarakop kayo. Baring na masunutan tupay. Di pa naging narakop na. Naging gaman nung naming na paggraduar nak ni Papang. Nag-take at the board, manong naming kat nakakarwarak, ging nakastrike ako iti trabaho, kat pinagsarding ko ni Suna. Pa, saan kayong nagkakapintero? Kaya na nga ng tubra. Guru oray latan di pa nag-awid mo. Adoon sa mali ito ng obra, di talikod ti balay, ang balin nyo matagmula, o nagtarakan. Pagpalingatan nyo. Alam mo na nak, kabanlugak nga peso di construction. Naglaklakaya ka pati construction. So wala, magustuhan ka anak. Nagyamanak lang, pang, patgandak. Idawang pagdanakan nyo, amin nakasapulan ta. Amin nakasapulam. Siyaklatan di makamo. Eh, matulong ako pati bagi. Ang taray kayo nagdado nga manok. Di, dahil ako ta. Wano si dahil nga manok kinidlong. Eh, nagmulak din natin dito sa likod. Di, presko. And kapuros. Di kita ipaw ng tanga natin. Ngayon, papa. Pwede sakit, papa. Oo, anak. Oo, ang problema. Iri man ang opisina man ng name dito yung nag-propose kanyak ti ka-office mate ko. Ani Donald. Ado hindi taga-aram kanya kung ridadak pa lang ti high school manong imsang kung yung kaskaso ida. Aging ga, ori pa iti pa nag-college ko kit adu kiti, agar-aram kanya kidingem. Jack pulos inasikaso. Awan sa bali, hindi konsentrasyon ko na iti pa nagbasa. Sa may saw, iti ti makriknak nga ayat, ti may sakada kita gara-arim kanya. Ay nga, manong name, kaputa, damat na isang sangin nga mariknak para kini Donald, kalpasan ti 6 months, kalpasan nga nag-propose, inaklon ko isuna. Agamanak, Elsa, agamanak. May kamanhuwak kadagiti babae ni tipiyak mo. Madaman ko lang. Nung sakti pagsaludsudan, you're my first. Nato na ito pakaragsak eh. Gabot na pa-check na napugtuwa. Na di ka pinada ni tinubyo, still virgin.
Pati di kinibibig ko, virgin pa lang. Sanitan, kaputa. Mm. Donald. Nag-date kam namin, idi manong dinner date. So, inaklon ko na ta, mariknak ba't patag ko, kan napatag kan kuana. May panggap iti pamilya, industriya kan kuana manong. Manipudrugi na. Dadan puot ko. Aging kakarigidi, mapanawan. Kaya so damat manong name ako mati problema. Dami akot kompleto kami. Ada ni papa, ada ni mama, ada ang asawa na dua nga inaw na nga kakabsat ko. Siyak tibay katlo. Kinakinteng nga. Da kami pa nga talo nga inaw di ako pa asawa mi. Karadadura lang ti college dati adjek. Agbasbasa pa lang ni Bunso. Iti college. Siya ako di sumarunong mag-asawa. So nga, dumteng to ti gundaw, ay nga bagakin ka ti, will you marry me? Kanamon, dili kakapsat ko, di lalaki inauna. Amon ti namayan na, sakbay nga nakiasawa. Kimatangan iti house and lot. Wano, lot ngayon muna, sa nang ipatakda rin ti balay. Kaya di nag-asawa dan, kada di ipagkok, ijadan nga nag-honeymoon. Diyamat manangek, kasi diyamat tinaramid yung boyfriend na. So nga sakmet, bilang lalaki, kahit kon gadan tumaten lute, sa mga patakter ti balay, sa tanto pag naidanan. Sa gading napimpinas no, lute tanga dua, balay tanga dua. Kito na, no gasawa tanto na kit lute tanga dua. Di kahit ko, adamat maited ko. Kaapay, ang mga noon to nag-asawa ta, kit papanawad na to, oy, balay ko na ito, lutek na dagdagdisuan na, awan gastos mo, baka ako na to. Sweetheart, nag-asawa, conjugal na yan, kukatan, no nagkukwak, kukwat ang dua. Yung napipinas ng tumulungan to. Sige, nusot ko na, rugyan ta nga ro na. Ornong mo, ornong, pagtipunan ta, gumatang tandilute. Kasta nga ro tinapasamak manong nimi, adan lute mi, kini Donald. Tilang panakipatakderin ti balay, ti kurang na. Kang kalahin kumindi nga magbagakan ni Papa, nga kalpasan lagi di nga malpas ti tulag mi kini Donald, ison tumatan ti panang yuper na siguro ti William Mary. Ngam saampay nga napasamak data, itatad at ospital ni Papa, manong name, nga sigon, kat na-atake suna. Diyos ko. Nagapapangot manong name, itinak pa nagkarkararag, kabayatan nga arubos dagiti luwak, kabayatan nga subli-subli, dagiti napalabas. Sa inyo, ayapan niyo kung mga baybayan ti amak. Ispalin niyo ko, my Lord, please. Hindi ba nagdapok iti chapel, manunimi, ituyan nga. Rimuharin ti doktor. Doktor, isak ti anak, ti pasyente. Naalaw min, ti biyag na. Umang-angis. Sunalaing tang. Na-paralyze, ti kagudwa, ti pagkida. Amo ka mawatan ti kahit kong sawen. Miss. No may ruwarto man, dito ospital, ti amam. May lugan ti wheelchair. Oray na makapagbalikas, doktor. Ada. Medyo maawatan balikas na. Ito na mapasubli na, tinapukaw na pigsa. Baka may mayat pa itong panagkukunin na. Kasa po na layang anda, inoran oras nga mga sisken ko na. Awan ti asawa na.
Awan ni mamang mo, nabalo isunan. Si bibiyag ti inak. Nga mada sa bali nga pamilya na, doktor. Kabsat mo. Anda kabsat ko. Nga madamatin pamilya na. Dakta kami lain yan kinipapa. Oray no, nadabag sa pulam. Mga opisina di bangko, doktor. Kabay lang mga tamat mga sweldo sino man nga agbaling nga caregiver na kas pagarigan. Babaling ka din nga kasalita. May yakar ti sa bali ang kwarto. Mani po di emergency room. Anat kahit mo, may private. Uwen, doktor. Di mo na tinawagak ni Manong Henry Manong Nemi. Hello, Manong. Kumusta ni Papa? Masapul ko nga kaduak ng bantay. Ori siya tagbantay trabi. Siya kadagbantay tiyal daw. Tap na makapagtrabaho ko lang. Ay? Nakasanong ka nga makapagtrabaho ka ron? Ano ang bandaktal daw? Tirabihan at panagbantay mo. Sasanong ka nga makaturog. Mapuyatan na ka mapagtrabaho. Mamutin trabaho, construction, worker ka. Di awan ba yung tulong mo? Uri nga kwarta, awan may tulong ko. Mamutin di ka sa saan ko. Bagkagata, pinag-breadwar na ka ni Papa. Anong? Kahit ngamat idi ni Papa, kapag basahin na ka. Sikatin nagkadkad. So nga mo pabasulin ni Papa, no saan na ka napaadal. Sikat nagkadkad din. Katsiyak, naman adong rigat, nakapagradwara. Babaeng ka ni Papa. Sige, may tulong ko. Kailangan pa nangyayararag ko ang sapay ko mata. Baldado ni Papa. Ito may irwarin dito May lugan doon ti wheelchair. Kasapulan na nga dakadwana ti aldaw. Kabayatin nga daak ti trabaho. Kasanong arad, alangan ba ti siya? Uno ibaong ko ti asawag di jay, isot mga sikaso. Nangamit siguro kaya. Dagdag-tagibi mo. Makamukha kang guwan na. O rito si kamat, paborito ng anak. Hamu ko na yung tigas na manong. Aman, sikat paborito ng anak. Pero makikita-kita ti panang dungdungo na kang kay dubing ka. Nga kasi siya dinaramid na kanya kini. Baka matno adamat pala din ni Mama. Diba? Hanggang kasi siya ti panangasikaso. Hanggang kasi siya ti panangasikaso din papakang ka. Hindi siya kati ubing. Tada ni Mama. Diba? Ni Mama tinangasikaso king ka. Ngayon ni Papa tinangasikaso kanya. Napamatabrod ni Mama. Ngayon ni po hindi pinanawan na hanang nga nagpakpakita. Kadilaing papangko. Parang kumusta keng kuwana ti damok apa nakaarakop keng panakakita keng kuwana. Sila mo na pagbagang nga inpas ngay nakalaing ni Ma sa nakabinaybayan. Kaslakas ta. Manong Nemi, nagawidak dito yung balaing kinasritak ng Angkel Kulas. Angkel, kasapulak na nakatulungak ang bantay. Tapos na maka-opisina akmet lang. Kat ti aldaw at panagbantay. Adamayat ang ko masweldoan, kapilitan. Kapilitan na kasta. Ni Ningning, ti anak ni Antim nga Salin. Kasaritam, ura kita hangag basbasak. Yung sardin at nagbasak. Mautawan na. 16 na sa, 16 na.
Nagtagraduar ko man kat high school. Kinasaritak. Mayat kanining. Ang lakad na narigat. Manang. Isasrakan ka. Alis to lang sursuban. Mga soldo. Pag minimum ka. Mano ti minimum. Makikonsiderar ka kumahan. Basit at sweldo. Kinagur or nuwak para ti panang patagdarmin ti balay mi ti boyfriend ko. Sige, anang. Sige. Basta isurunak noon aramida. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi. Nagsubliak mit lang ito bisina. Kumusta? Di pa pang mo? Tagsanggasat. Paralyze. Kapilita na kasta. Nogbiang timaatake. Mapalisado. Di mo ko na yun nga sila may pinpinas ko mano na tayan. Kung bagak kasta sweetheart. Bagak lang. No makalasat, timaatake akas jay. Ag maparalyze. Alikatan na. Tulungan na. No tulong, no kas, may tulong ko, dak. Ngayon, physically, may comment lang, kagaya sarungkaran to, nagbaling nga manong katugang ako na ko. Yaman ako na. Kati na mo may tulong na. Pati kapsat ko, may tulong na. Nangroon lang aro din ti inak. Adamatan sa baling ang pamilya na. Kitsi ka. Nintun ka ano nga panawag? Abay, kumapanawag ni Papa. Ganun kas pagalikan taga-sawat hanton. Kahit mo sawat itugtugot mo, nakasidya nga na paralisado. Donald. Kasalda kayo mo sawan. Talagang adda. Di ba nagtulagan da? No, makipatakdaran ton, di ba na taga-sawat hanton, adda bukod ta nga balay. Kasanon no kas di nga kasya ni Papa. Itugot ko. Mo itugot ata. Balay talang orde dyan. Ada ka din ng tulagan ta nga ayabam ni Papang mo. Donald, saan kong baybayaan ni Papa? Nangruna ti kasta ka sa sadna. Salamat na bagbaga dapat patag ti amangan ti agbalintong asawa. Tama. Ti ama awang pangisungatan. Ti asawa mabaling sukran. Sila muli bagbaga mabalintan tagsina. Yung baglagit din nasapsapa nga namuak ta kinataom, Donald. Hindi kahit mo sawan. Amirisan. Nangruna kat may isa ka nga lalaki. Agbaling kan tumet nga ama. Hindi na iruwaren ni Papa manon nemi, siyempre naka-wheelchair. Si Mursurot badlatan ni Ningning. Pa, agananos ka. Sika, irumbay nga, pangibagak, hindi na ita, agananos ka na. Urisan yung ibaga, Papa. Urumbing laing. Gaputan na kayo, ti amak. No, abay ka sa direction nyo. Pa, numaminsan kat ada reklamo ni Ningning. At hanggang kano ti uloy no daduma, hanggang yung kayo ti paisuro. Paan no anat pagsayatan nyo nga baga ni Ningning, mga iwan ka na kayo. Agtong pala kayo, wen? Baka no hang makaanos to ni Ningning, marigatan akton nga agsapul ti kadwam. Alawen anak. Yung may awag ka dito magbaliwan na. Mangsapul to tinaling therapist. Tapos kung ni doktor, no ma-therapy kayo, mabiyag na kiti
na tayo nga oratyo na pagtarayan ti dara. Mabiag tupay lang ti kagudto ti bagyo. Mga sinapod Diyos, Papa. Kenulitek, saan kayo abaybayan? Siyak ti mga sikaso kini Papa, manunay mi na dao kundi ti balay, ti mangpakan kang kuwana ti pangrabi, ti mangipan kang kuwana iti kwartuna, ti yamang paedda kang kuwana. Pa, good night. Naskan mo tan nga nakaginana para yung bigat na panagtrabaho. Awagan lang, no? Ito problema yun. Tane, hang umuumian ni Ningning. Sa looban ni Ningning, intun sakbay nga, maparang di opisina. Hanggang taknang di ulo yun, hang mauma, tapos maanusan na tayo ni Ningning, ha? Pa? Uy, kasta ti ruta man. Siyak ti mga sikaso keng kuha na ti rabi, siyak ti mga sikaso keng kuha na ti bigat, sakbay kadubteng ni Ningning. 5 miis ni Donald Kanyak man. Matatigid kong daway nga umasadig. Kumusta ni Papang mo? Kasjay, awan ang mamunga nalay nga therapist. Paggasto sa manin, kapilitan. Kasunod ti panggapta nga magpatakder ti balay. Diyak pala makakontribute ita. Kapoke ni Papa. Adda palimid nga na mo. Nga di mo. Palimid? May panggap ti? May panggap. Kada kayo kini Papang. Di ka mawatan. Sa mo nga pudnong ama ni Papang mo. Di ka agang angaw kasta, Donang. Kasano ko makasang hang ko nga pudnong ama ni Papa? Kasano ko nakamom? Manipod di nagsarita ta nga. Sila sa nga matuloy tutulag. Nag-imbestigara. Sila da ngamin may ipalpalapahayag kani-kini. Nakasarita ka mismo ni mamang mo. Donald, sa mo pudno ama. Kawawa kami di Papa. No, tiyag mamati. Saan na ka mamati? Kita pa yung naramidam dito nga gimbistiga sa kamang titiisyo nga saan ko pudno nga ama ni Papa. Tap nung maiturid ko nga baybayan kasi jay. Tap numayat ka. Tap numayatak. Nga makidanakin ka nga awan ni Papa. Kasta kahit mo pagparangan. Kahit nung pagaligat na matuktalam, mapaniknik ka mga samo nga pudno nga ama. Asikasun ka di pa ilaing. Kaya pudno kayahan. Isu ti amak. Wara ma-DNA test kayo. Kalagparang nga talaga nga samo nga ama. Urayan niya ti bagbagam. No hasta nga rod, no agasawatan to, kadwatan ni Papang mo. Diyak talawan di balay, nga nariingat. Ikasanong ti buwangon ta balay. No talaga nga patignak, Donald. Ilako ta jilute, pagbingayan ta, di kwarta. Kaya ito nag-asawa ta. Sikat idum na kada kami kini Papa. Samad nga mabalin. Hanag ang pudnong ipatpatek no kasta. Itapay mabalintan tagsina. Elsa, yung baglagi ng taong pinapasamak ka na ta. Dadalaon ay tiyo na yung kuti bagi. Tasang ko sigurado na sino talaga tikat. Katakta ko na inay ko. Iso nga sinanagibak tikinabirin ko. Elsa, ipatpatig ka. No talagang ipatpatig na. Di nakidayo kini Papang ko. Ori mapanagnek ang sa mga pudno nga ma. Ori mapanagnek ang sa ko pudno nga ma. Amak tulad ta.
Takasanong amin tagbalin nga ama. Di ka mawatan. Kasanong tagbalin nga ama. Di ba sa nga maakit? Dungdungon na ti anak. Dinungdungonak ni papa. Naging imunang pa naman ng Henry. Di kinadungonak kanya. Hore, baga ni papang mo? Nga iso amismo't bang ibaga? Nga saan nakaputot? Kit mabali mo apanawan ni Suna? Uray, papanawan nak ni papa. Jak kayat apanawan ni Suna. Nang runo ti kasta nga kasasad na. Donald, mabaling nga di nga sarding tanti amin. Masaktanak laing. Ni bagbagam nga ni papakit saan ko apod nung ama. Hindi adda akong dito balay manong name inarakop ko ni papa. Ay, first na unahin si panangaraop mo kaniyang anak. Kinapay nagsangsangit ka. Papa, nilaing patay ti mabaling nga mamagsina ka na ta. Promise ko king ka na ita. Kaya pero ko nam. Handa ngamin mangibagbaga nga saan ka kanong apod nung ama. Anak. Nanatipod no papa. Imanin, saan yung asungsong bata din? Tadya kay kamamuan. Kalpasan din naman ang name tinawagak ni mama. Nagatawag ka man. Nagpatulong ka, awan may tulong ko. Baga na nakapag-graduar ka. Babaeng ka ni babang mo. Sagad ng panag... Amo na siguro nga kasi dyan mapasamak na asin nung to ti mang tulong kanyak no bigla kasi dyan mapasamak so ang karigatan na ka pinagbasa. Ma, tilayang ina ti makaamo nga mangibaga no anak na wano saan ti may isang anak. Eh, nakit mo sawan. Adan mangibagbaga kanya nga sangkong pudno nga ama ni papa. Pudno ka di. Kadno pudno, anya tarabidam. Kasano nga may bagayo nga sang nga pudno. Nag-abroad met idi ni papang mo. Sa anak. Ganagbalikan na tibkar kang kuhana. Sakbay nga nagahawid. At kayo din itiyang ko. Hindi may pasngay kan, kalpasan nga da makabulan mo, sakbatin nag-abroad ko na. Kaya't mo sawan. Dadyo amak, isos sinang petam, hindi nagpurgod ka. Wan, dato asawa kita, isot ipod nung amam. Apay nga saan yung nga dagos ng baga niya, kada kami. Kaya mo na pindas mo ti parang tartar kayong kati amam, numampay sa mo pod nung ama. Okay lang. Yung ti palimad kat lumto lang nga lumtaw ako nada. So kapag kahit mga salutso dinitan, iso ang siya kung tinang mag-akin ka. Tipod nung amam kadadakadandan na. Sabo ka dardara, tawawagam ti papa. Apeng nga nga sadang akleman ita. Nangaro na kita trabaho. Kasta kumamit kayat mi. Nga, imbas nga, tinariingam nga matitulungan, tulungan na kami. Dakam nga pudungan, naganak ka. Nangaro na kakabsat mo. Buo kakabsat mo. So nga sampay na nadot yamin. Di mo paggasgastusan ng iso na. Yang tangin na amuamon nga saan nga pudnong amam, panawamon. Di kita magkidig kakabsat mo titulungan. Kaya ni Donald, nakasarita yung mismo ni Donald. Siya tinangibag aking kuwan.
Kaamon nga nasken pa nga paggastusan, pagtaktakan di sa mga kapinan mo. Da kami ditulungan, da kami dipudno nga naganakin ka. Nakakat katawa kayo mat mama. Abe, nakakat katawa. Da kayo tipudno nga naganak kanyak. Katwan. Siya tipudno nga inam. Dati kadandan nakita tipudno nga amam. Yung nagbaling ka di, nga pudno nga ina. Kadandan na mga bagam nisut pudno nga amak. Nagbaling ka di nga amak. Iso na. Ni papa. Isut nagbaling nga amak. Iso nga isut ti amak. Isut pagserbiyak. Isut tulungak. Saan nga da kayo nga nagbaybaya ka niya. Uray ni Manong Henry, Manong Nemi, imbagana. Di papa, ket papangko, sa mga papa. Yung madala takin ka no kahit mga baybayan. Mabalimat ng umay dito'y balayang agan anos. Adakar ba nga mga panaw kang kuhala? Sa mga pudno nga ma. Numan pa'y nagbalin nga pudno nga mam. Ti kinadungo na ken ka. Manong, ti may sang ama. Kat iso ti ama. No agbalin nga pudno nga ama. Saan ko baybayan ni papa? Urihan niya ti bagbagayo. Uri bagayo nga saan nga sunat at nga putot kanyak nga bisot ti ama. Gabo tayong parik na kanyak ti dungo ti may sang ama. Tagsakripisyo. Mapabasa na klaing. Napintas iti trabaho. Urihan niya ti bagbagayo. Ores. Agsinakam ki ni Donald. Ore mapukaw ko ni Donald. Ore mapukaw ko aming anubyo. Ang kulagi na mapukaw ni papa. Kabutay sa magipatpating kanyan. Kiniso di patpating ko. Oh, nilayang patay di mamagsina ka na kami kini papa. Daday tama nung name iti kang kanayon kong iarakop kini papa. Pa, kararak ta kinapod Diyos nagsubli tating ha. Sam, tulungan ti bagim. Nakasara ka kung dinalay nga therapist. Tulungan ti bagim papa ha. Ore na mo amon ti pudno. Awan ti sabali nga kinapudno amok, papa. Sikat ti amak. Ta sikat ti nagbalin nga ama. Hagyaman na ka na. Hagyaman na. Hindi may pasngay ka. Nagkwenta ak. Kat amok idin nga saan ka nga puto tanak. Ng pinanawan na kamatinam. So ngayon karik, inibag siyak nagbalil nga ina, kinamam. Binaramit ko ti amin. Tapat siya anak, nga ori no saan nga sikat. Ori no saan nga siya tipod mo nga mam. Kaya ti obligasyon, kaya paay ko kayong kakit obligasyon, tinakarkaro pa yung pudno nga mam. Nagyaman na kanak ko. Nagyaman ka unay kayo. Sektorong pinagyaman ka na kayo, papa. Naamon nyo gayam ining sandak ng putot. Ngayam sandak na binaybayan. Nagyaman na ka na kayo, papa. Nagyaman na. Hindi ang dama manong nemi makapagnan ni papa ng magsarsarukod. Intuloy na manong nemi ti trabaho ni tilikod ti balay kas exercise na. Nagsena kami kini Donald. Adadwa itang agar-arim kanyak ano. Imtya ka mo, na sino kadakwada pa ilang tipilya. Kaya't kung pagkinanaan pa lang ti puso. Tanarigat tagpili manong nemi, di nasayat nga asawa. Nagbalintumat nga nasiyat nga ama. Ito nga ron, ti pagkasarita manong nemi, kat thank you talagang mo nga nang ibasa, kat sabi ko mga damat na ibatik nga adal. Liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagadipadag ka nagdingag ka nagbuya. More power to your program. Ito yung madagyaman nga pagayam mo, Elsa. Thank you, Elsa. Thank you, magkadag nagbuya.